So yung mga ulat morning, rin naman kami subong may kampang kami sa Kamalig. May bago kita ng mga players subong. Si Earl, si Earl, tapos si James, si Jason, Jason Kidd. Tatlo ka bilog ang bago. Si Doron sa Gimaras ko, Chan. Ang tatlo ka bago ka player, subong na makita sa dayo taron. May good lang sa aton, subong lakad namin sa Kamalig. Kita-kits. So yung mga ulat, rin na tanong. Ito bago lang sa toolbox. Vital ka pag inata. Dito sa latex tagbak. Sorry, Akon. Ang ano, dabo kami subong ka. Ikaw pa naman, Shano? Kayo, mapalagi na nila balay. Okay. Muno mo lang ako bunggo ko. Rin nila ito yung kalat. Dolat na sa ato. So na RC Coach. Morning sir. Shout out dito kay Sir Denmark. Sir Denmark, siya nag-invite sa aton dito sa Dolmax. Ano yung Dolmax? Dolmax. Tagbak. Kamalig. Dito sa Dolmax to. Shout out sa mga player. Salamat sa iyang isa naman oportunidad. Nakalabot kita diri. First time namon diri sa ika-25. 26 na mo nga dayo. Yun, good luck sa mo amon tanan. Thank you.